Paano ma-access ang pahina? Para ma-access ang pahina, maaaring buksan ang inyong browser. Sa loob ng browser, i-type ang address na www.pahinadepedsantiago.com. Mapupunta tayo sa landing page ng pahina. Para ma-access ang mga content ng pahina, kinakailangan mag-register para magkaroon ng sariling account. I-click lamang ang register. Para sa username, maaaring gamitin ang inyong employee number kung ikaw ay permanenteng empleyado ng DepEd Santiago at learner reference number naman para sa mga mag-aaral. Ilagay ang first name, last name, at email address. Para sa mga empleyado, gamitin ang official DepEd email. Piliin ang gender at mamili ng account type, either learner or employee. At piliin kung saang school naka-assign o naka-enroll. Ilagay ang password at i-click ang register. Paalala, huwag kalimutan ang nilagay na username at password. Pagkatapos mag-register, ma-activate ang inyong account within 24 hours after ma-verify ng admin at makakatanggap kayo ng email notification kung kayo ay matagumpay na naka-register. Once na ma-activate ang account, bumalik sa homepage ng pahina at i-click ang login. Ilagay ang username at password at maaari nang makita ang nilalaman ng pahina. Para sa mga mag-aaral, mayroong reading materials na naglalaman ng supplementary reading materials at e-storybooks. Meron ding learning materials na naglalaman ng una, learning activity sheets, pangalawa, television-based instruction materials, ikatlo, radio-based instruction materials, ikaapat, strategic intervention materials, at iba pang learning support materials. Para naman sa mga empleyado, mayroong Teacher's Corner na naglalaman ng teacher support materials at research abstracts. Nakalink din dito ang Google Drive ng self-learning modules na maaari lamang buksan ng mga DepEd employee gamit ang DepEd account. Para sa current events ng Division Office, mayroon ding updates na makikita. Kung may nais hanapin, makikita ang search bar sa upper right corner ng pahina. Pwede din i-customize ang mga profile at meron ding support chat na open during office hours. Inyong natunghayan ang bawat hakbang kung paano magkaroon ng access sa pahina.